sugdan lang atong debate si John Adolfo ang iyang gipabarog ang Santo Papa irihis karon wait Ang atong ipasabot na irihis kasi po Francis irihis ko siya niya usa ka Santo Papa nagingon Santo Papa sa raon if any future po Papayos denied yung insultin no, si Papayos denied Katolik ko to ang niya pagsultin na ito ako siya masayo ako siya masayo pagsultin niya ito nga if any future po teacher seriously do not obey wato siya masayo mao nga ako tungod kaya nakaibaw ko sa mga hindi po hindi ko masunod niya no, may tungkol sa Santo Papa, no? Hindi ka makaingon nga antara mga Santo Papa, mga Santo Dila ay mga Santo Papa, nga doon ay mga kaso sa simbahan. Wala ilang mga kaso. Hipotesin. O semonism. Ang mga istorya sa Batikan ipamaligya na sa Santo Papa. Kung ang hipotesis, ang daran nga mga parinti sa Santo Papa, tigaan ang Kristo, tigaan ang Kristo. Inunggan nga, doon ay mga Santo Papa, doon ay kaso, nagkak yung mga Santo Papa, na dili santo. Doon ay mga Santo Papa, doon ay dagang kayo, mas majority ng mga Santo Papa nga nanasanto yun. So ang ako baruganan ako, ngano nga di pagkamusulod ni Pope Francis na di mo kuha itong Santo Papa siya. Tungod sa gisulti ni Pope Pius IX, niya, usa sa mga heresy nga iyang gisulti niya, matod pa niya. Ang Pope Francis niya, basa sa Biblia na yun wala ko kapot pa boy. Ano sa examen kung ito ba kayo maulan? Wala ko ganito. Sure po na matod ba ni mo si Santo Papa kay na matod ba ni Pope Pius X? If any future Pope teaches heresy, do not follow him. Pasabot ba dahil? Pasabot niya si Pope Francis o si Pope Leo Deporte kumbaga John Adolfo. Bisag kinsa. Ini future Pope man. Hindi na kayo mong gagawin. Si Pope Francis o si Pope Leo ra. Bisag kinsa. Para suro pangutana. Sa may nakaingon nga ere si Pope Francis. Unsa may dokumento kung basihan nga ere siya kumbaga John Adolfo. ang Sabado ang Adolfo panahon na ni Cristo pag-chapter 8 doon ay sibi ingon siya luwan kan mi contemporary wala siya tanang kay dili ang Cristo Rico na yung iya na ang impierno sayop sa impierno sino sa ni klase sa mga balisa ya nga mingon mo siya wala siya sa Dio ano ba nagpakodiyo doon na may siro o kapinayang Cristo na irihi siya dahil nga irihi niya magod pa yan that is police gilali mo ang gana usap pa yung Suro pangutana. Mabday mo tubag. Karon matod pa nimo ang Corlim text kung dili ka mo tawag Corlim text. Rehis mo ba mo? si Mama Mary ba Mama Mary, dili tawag Corlim text yan. Kanang Corlim text dugma na ni. uy nakabasa ka na nakabasa Asa mo sa dugma nang dugma rin. dito mga ka
Ang dugma ni mo di ana. Ang dugma ni mo di ana. Kanaramang Matubag Mr. Balik. Naaraman siya Ano ba ang Corim Rex? Ibigin mo niya. Sa ito pa, dili ko rin pikin na Ba, dugma ba? Punta na ka na ko. Kamay na mo nila mga dugma teaching di ana. Iba, kung punta na. Uyon ka nga, upat na dugma. May nagbirin mo rin, madugbat. Kulada. Ito ba? Way labot ang Corim Rex. Way labot kaya upat naman. Sumadoy. Pero ang panudo sa simbahan, Panudo mo na, dili na panudo sa simbahan, panudo sa simbahan, ingon nga, mararang nasulat yan ang Ano yung sa iri si Puplo Deportin kay di mo Pudlo Corim Rex si Virgin Mary. Sa managi na simbahan. Ano pong katana? Wala. Asay mo ba sa sigma? Ay, lagi ba ang dugma kay Kamay na kayo dugma niya. Katikisi mo Catholic Church. Asal ba? Utong nga ganin, mini. Dilim ka mga para o karang. Kalay ng Kristo, Ay, biyat na to. Pilipino itong ilan sa patunayan ako. Pilipino itong ilan sa. Kung ari ka sa Biblia, kung ari ka sa Biblia. Ilalim sa Grigo. Sa ilan sa Pilipino to. Kung Biblia na, pwede na siya nga dogmatic teaching na siya. Kaya Biblia man. Sino pong katana? Biblia man. Karong sa pong katana? Alam, ang sa Biblia. Ang katapusan. Sino pong katana? Grigo na. Pilipino itong ilan sa. Pilipino itong ilan sa. Pilipino itong madawat. Grigo na. Isa pa na sa na. Maunong na. Pagpanudok. Dili ka madawat ang Kristo. Sinasulat sa Grigo na. Ang ilan sa. Uno, tipi kwento, Pilipino itong ilan sa. Sunod. Si Pope Francis, i-raise mo ito ba mo? Kanina si Pope Leo Deportin. Kaduha ko sa Tupapa. I-raise. Di ba? Duha ka sa Tupapa yung magpamarin sa Plaza de Iglesia. Karon, katong ningon nga walay silot hunto sangdot. Ay, sos. Mato ba ni Pope Francis? Nakay dokumento niya. Wala kong mada. Kamu, gamit-gamit ko Kristo. Huwag na Dokumento mo, wag na magdana ito. Hindi mo katagog saksi niya na. Piki na. Nya karon. Dapat may saksi. O para mga tinuod. Tama naman. Hindi na madawat ang Kristo kay Grigo na. Language na. Ang ilansang Pilipino. Pilipino. Hindi lagi. Aboy mo tanong. Saksi ni Kristo. Saksi Papa mo na. Parehas mo Papa. Kasi kami. Ang saksi, dili na parehas sa iyang kisaksihan. Karon. Maring anak Bago na rin siya. si John Adolfo. Mato ba niya Corim Kaya ka ng Kristo kay Grigo mo na. Mo na i-raise Dili, si gina mo Pope Leo gilansang. Deportin kay Ang gilansang dito, Pilipino to. Patunayan ako. Kamu ganit hindi mo kapatunay si Kristo to. Gimana na to nga ang upat naman kadugma sa simbahan na Mary Mother Yan ang Jesus, ako mo nag-research. Greek language mo yung Jesus. Assumption into heaven of Grigo mo blood na. exception. European na. Sa lahi na ni Kapit Gikan. Kamu nag-adapt po. Linaw kayo ka ng Espiritu nyo kagapit na. Kada siya, biblical na siya, pero may tabo nga. Yan, di na ka mamuy-puy na ko. Guma na sa bispo, kalimutan ng sa tumapa. So, Tunay na pinako sa si John Adolfo, sa kuhay ko siya sa organan sa Roman Catholic. Kanya, katong ingon sa labapa, si Pope Ate mo sa kong patunay. Leo de Ganong Francis. gitawag sa Irehes. Hakog. Kay siya si Personal opinion na rin. Wala siya sa kwento. Ganong gitawag sa Hakog. Dili siya sa Wala na to, mada. silot. Gitawag siya na. Ang Leo Santo. Anong silot Santo Santo? Ma-qualify na ito na. Imperno. Silot Santo na. Ang purgatorio. Gitawag sa Pilipino. Temporal punishment lang. Hindi mo lang Santo Santo. Ano yung masabuti po sa Allergic kayo. Dili. Temporal. So, kanang una, if any future exercise, do not follow him. Kanang siya, Nawala Kayo sa sinay, siya. yan na ng conjecture, pangagbas, lalo na yung mabot sa tumapa,
May rehis. Sama siya hindi mo. May kaso uban. Bato ito. Wala may Papahulay nga nung nagpapilin man ang ayaw pagpatay. Kauban raman na. Salahi na siya. Mahulay, magkuwana. No! Sa Biblia. Kaya ikaw makaluwas ka. Makaluwas ka. Nanong iniingon na siya na kung maingon ka na si Mama Mary, redemptive, binuang mo siya. Nanong iniingon na siya. Ano masabi ba? Ang pangutanan ako. Nanong man si Francis, tawag ka na Mama Mary, binuang na. Ano man? Boleh deportin. Dili mo Francis. Okay, wag man dugma. Suwa diri. Wag na mapil sa dogmatic teaching. Official na perulo ba? Tubag doon na. Moderator, upat na may tungod di. Paano ka na inalalagay pa ng Wala pa yan, wag mapil. So dili ka matumuan ni Bob dili Francis. pa na siya usa ka bugat kayo nga dupina. Na kung ikaw suma sa 1 Timoteo 4 unsing pagiya pagbasa sa kasulatan sa pagdumay. Padayon kanini kay pagbuhat mo sa ingon. Imo ginawa ang imong pagbuling. Manuluwas ka. Ingon mo siya nga. Ingon na siya nga. Ano dili man si Mama Mary. Ganun dili man magkaos si Mama Mary. Kasi Mama Mary nagpapay-pahin sa kalawasan. Tubag. Si Berin Maria, instrument ko sa si Jesus Christ, principal si Bior siya. Why dili na Christian? Dili na Christian na ko. So, instrument ko sa kalawasan si Berin Maria. Dapat pa, sa to pa makalwa. Dili siya mo. Dili siya makalwa. Makatabang sa kalawasan. Oh, magatabang sa kalawasan. Magatabang sa kalawasan. Sa to pa, puro dintik siya, magatabang siya. Pero wa ka idugma. Biblical na, wa idugma. Lain lang official teaching. Dili ayaw ko sa darangan ng Tuloy ang kasuranan sa maturan sa Iglesia Católica. Magisterium, Apostolic Tradition of Ibala na ko. Ya, pangutana. Okay. Wow, hindi kayo sa Tupapa. Ingon man siya na wala siya sa hangtod na ang impierno silot man ang hangtod hangtod nang ingon man siya na wala silot ang hangtod hangtod kay dili na mo sakto pagkaroon ni Ano na sa nang tao? nga naman Ang ipasabot ni Pope Francis, purgatorio. pagkatoryo na Purgatorio, dili, silot sa sangkot. Kanang Kanang Ecclesiastes Kana, impierno na. Araw ka din ka Impierno. Sama ni John Adolfo. aga ang isulti niya sa paragraph muna og nako. 297 paragraph 297 niingon siya Quran nga no tulungan. one can be condemned forever. No one. No one can be condemned forever. Wapay Hudiyo. Kapito na. Lagi-lagi pa ang yumi kay. Sino kang tusantod? Yumi kay. Sino kang purgatorio? Ayos ni Lord. Huwag kang malipot. Ya, dugma, purgatorio. Direct purgatorio, the source of the just. Ya, masupak sa Tupapa ni dugma man eh. Mabito na siya nga. Mabito nga na. Nairis na siya. Ini masih mga sa area siya. Di ba? Sirak ba? Apil lang. Lain pa niya nairis. Ingon siya eh. Last na punta na. Ingon siya eh. Evolution ang bang theory is right. Giunsa man yung pagsiguro.
Doon sa mga pagsiguro. Kasi Ibulasyon na. una mauna ang napulo ka sugo. So wala na kayo napulo ka sugo. Pwede na karoon. Pwede na kakaroon. Pwede na karoon. Evolution of victory. Hindi mo na siya. Duha na lang. Unsay sud sa duha. Unsay sud sa duha. Napulo. Kaya napulo. Lagi ganun mo siya na. Ganun mo siya na. Ganun mo siya na. Ang kalapag napulo. Evolution ang victory. Duha na lang siya. Duha ba? Ihagi. Approve. Ang tao, gikan siya evolution. Na ang galing kalimutan, ikan siya ang sakutay mo. Asa na pito. Yan ang Sakula siya. Sakula siya. Summarize. Dili ko siya sa sige sulti niya. Ipasabot niya mga itong. Paminaw itong sige pasabot niya. Title. Midol sa kadato niya paminaw. Francis. Ano may vote mo sa vote niya ato rin? Ang tao, gikang ito Ayaw sa kayo monopolize ang kuhan. mandated. Buat niyo sa Diyos. Apo na po. Pero ano mga Rex mangutana sa Manurong na. Manurong na imo. Ari ko sa vote mo man. No, klaro kayo. Klaro kayo ba nga si Pope Francis na katong tulog ka bisay na ko nga mga heresya klaro kayo siya mga Kamay na kita pagpatay. tulog ka dali tulog ka heresya pero na magkay sa heresya yang di atin yang di Balokon ikaw rin kay balok. dagdag ba kayo no Pero wa magtundok to. Issue si Pope Francis klaro kayo ang sultan ni Pope Pius IX sa kisa na si Francis Malaysia Poplio Malaysia sa parang mga Santo Papa dia manod ko si niya no si Pope Francis o si Pope Pius IX Katoliko to Katoliko dito kaya Katoliko ang gisulti ato wato siya ang sayop so kung ako sunod ko siya ng Papa sa Katoliko kaya wala pa sayo ano ako ang dili Katoliko dili magdusari kaya ang si Mama Mary nagsauhag nagsauhag si Mama Mary magdusari yun gani si Popayos si Pop magdusari nabili magdusari kaya pingon sila na ako dili na ko Katoliko kamo nabili Katoliko kaya nga Mama Mary gari ba So kayong mga tapika wala ni tuki nila. Wala ni tuki nila. No. Ang mga Santo Papa, ang nanda nila mga santo niya anak. Pero ay daghang kayo mga Santo Papa, na dili santo. Daghang kayo. Dali dili mga Santo Papa, na dili nakiha. Ayan na, wala po nagyan. Limited na. Ribata naman. Pero taas ang ribata. Salamat kayo, Franjo na Dulboy. Ribata. Ingon na mari, wag ka bungkat, wag ka. Si Jordan po, yang kung siya Katoliko, may sabad. Yang kung siya Katoliko. Wala mo man ay may pag-ay sa pagpapaw. Ingon dili nga, wag siya makabungkag sa akong gipabarog. Wag siya magakuha sa akong matik-tiking na ko nga. Wala. Bot nimo. Apir. Live am na pala. Si Jordan Dulbo. Awa pagani mama na. Ang mga perminis. Ang bayran. Huwag kayo dugo Spanish. Una siya Ang ko di ma-record ang ribatan. Oh, kung ako di Katoliko na noon. Si Jordan Dulbo, di ako Katoliko.
Yan kung Katoliko, napay grocery, pareha ka itong membro sa ECC. Agka. Apostolic Catholic Church. Kumatrong honor. Hindi naman siya Katoliko. Sa 1847, dire o. Ano man, na cross, mag-grocery. Isang yaw, Piki ka pare. pinaagi sa iyang ngalan. Dili, garantiya, Ang mensahe mag-grocery may ka. tungod sa pag-inursong. Piki ka O sa pare. papasaylo sa mga sala. Apostolic Catholic Gadto Church. sa tanang mga nasun. Ganong Sugod piki sa ka, Jerusalem. Katoliko, Adolfo. Kung may magsugod ka sa Ang- American Kuan. 1847, Ang- kani 33 AD ni. Ito mo rin Bita. Hoy, gisunod. Ano yun? Bitaw, sa Katekism of the Catholic Church, 971, ang Rosary Devotion na. Boto sa bot, dili obligasyon, dili mandatory. Oh, 971 sa Katekism of the Catholic Church. Pagbasa, kanya, ang obligasyon mo ng Santos Kamisa, o December 25, December 25, the Nativity, January 1, Mary Mother of God. Pista iglilihin na. O kung na yung obligasyon, ikaw sige kasimba, niya wa ka mutahod sa Sotobapa, wa kay President Pope, nato ba wa kay leader, Last 2 minutes. kulurom ka kapag katoliko. Kulurom ba naman? Ang President Pope sa Roman Catholic Church, si Pope Leo XIV Ignan ng Neris, niya Pope Francis nung nilabay yung Papa na namatay, Neris matay po nimo. Kanya, gipangutana ka na ko, nabay Catholic Bulletin sa Vatican, Neris, di ba? Wa ka ito magkatugar. No, ano sa Koloy. Catholic Bulletin sa Vatican, Roma, Neris, sa Tupapa. Wa ka tatagar. Ikaw ra ka tumutumo, no ka? Tumutumo ka? Ano yung mga polos tumutumo? Way kaligunan. Muna nga, magrosary ka, musimba ka, wa kay sa Tupapa, kulurom ka pagkakatoliko. Kulurom. Kaya nga naman, si Bishop Boro ningon, the true test of loyalty of Jesus Christ, not to believe in Him and worship Him. Ang tinuod nga diehard sa Ginoo, di kay mutuo ka, musimba ka, kundi mutahod ka sa representative sa Pangulo iyang gibilin. It is our Catholic faith manual of religion, Bishop Boro. Kasi si Ban, manual of religion God. Ang eskwelahan ay dipit manual. Manual of religion. Sa ito ba? It is rebellion against Christ. Rebelde kasi no? Sa simbahan? Yung walang pwede sa Papa. Bukat kaya na. Bukat kayo. Bukat kayo. Ang bukat kayo. Kasi Mama Mary nangauhag sa Mama, sa Mama Mary. Nangauhag si Virgin Mary, dugma na. Virgin Mary. lagi si Mama Mary lagi. Si Biri Maria, putli, ulay, buling. Lagi pa. O yan karon, niya magmama ka, magkasala ka di. Doon sa mga Oo, magmama ka. Virgin Mary. Si Mama Mary. Dari Kaya si Mama anak Mary. padungon Virgin Mary na siya dili. Dari sa anak ka dito. Paito. Paito. Si Mama Mary. Si Virgin Mary. Bransok ni Mama Mary, Virgin Mary, madugma man na. Perpetual virginity ko siya. Ya diri nimo inahan siya. Diri siya inahan sa Dios. Nya padungon ka na kay anak siya padungon. Si Mama Mary inahan sa Dios. Dugma na dili. Inahan ni Jesus Christ. Inahapan lagi na siya. Dugma titsing na dili. Tubag. Dugma titsing. Ay, Ay, kusara ba kayo? Saba ka niya. Inahan sa Diyos ka nagpakatao, sa Kristo. Muna klaro. Diyos ang tao man. Di Malaki. mo mangkuhaon usara. Mura mo itong gaday literal nga. Isa itong gaday sa Diyos to dili. Nga Diyos na mo. Tahod ko sa tumapag yun. Si Mama Mary. Ikaw bisa na pare, kaya di ka Mary. sa tumapag. O si Virgin Mary. Nangawag sa Wala sa tumapag. Wala ka tuloy kong ngayon ba? Rosary ka. Rosary ka. Dali si Pope Political. O si Pope Benedict XVI. Asa na ba sa obligasyon, Rosary? Obligasyon, asan ba sa? Di na kinahanglan pa siya. Di na kinahanglan. Asa? Imo hara nang irara nimo nga. Devotion naman. Hindi niya pag Rosary, magkasala di. Daon siya magay. Di magkasala di. Ingan lang ni Kusina. Kuluro mo sa tumapa. Hoy, ang mga way sa Tupapa, dili na Katoliko. Dili na Katoliko mga way sa Tupapa. Ay, wala na. Asa doktrina sa Katoliko? Na, dugma na sa libro. Babasa na niyo. Sutugod pare. Matiri science. Matiri science sa 9. Sa papa na yan sa papa. Yata ko nung video mayawis ka. Pero tayo tago amahan. Dawa ka. Kadawa to mayawis tago amahan eh. Unsa may labot ana? Kanang amahan. Papa man.
Doktrina ba doktrina? Dili na doktrina sa Dili na doktrina. Nakasap. Nakasibliya, nakasibliya. Ingon diya nga Dili na batik the ching. Lagi padawa sa asa di pa sa ito. Batik the ching na siya. Leader. Batik the ching na siya. Ikaw may koloro voice sa papa na iba. Mga way sa to papa, mga tiki na. Dili ka na mga nagpakatuliko nga way sa papa. Sa katanan. Wala gi gupuntan niya ng Kana magadawa to yawi dai. Kana magadawa to. wala sila babasa niya. Wala sa kredo, wala sa kredo. Wala sa kredo. Baka akong kasi. Dili ka na kapon. Batik the ching na Wa siya. kay sa to papa. Batik the ching na siya. Ang way sa to papa, o dili ka na katoliko. Basta way sa to papa, dili na katoliko. Ikaw may tinod katoliko. Oh, ako. Dili Voice sa to papa tinod katoliko. Oh, dili ko bisa papa. Ah, tinod katoliko. Sa bansa ako. Basta na ang apostol. Wa leader. Nagatuo kami sa Ano nga po sa grade? Baka kita ay pagkilag kini Basta ito Dili, ang kana mga way sa to papa lagi. Kana mga way sa to papa. Napakatoliko way sa to papa. Tugin mo. Tugin mo, maangkol mo katoliko. Tugin mo. Papa na Dili Santos. Yun ay mga papa. Yun ay mga kaso. Kay Boga na. Oye, pero kanagod, kanang Apostol Apostolika, apostolika. Apostolika. Nagatuo kami sa papa na Apostolika, unsa man na? Unsa man na? Sabot ka. Unsa man na? Pagka apostol ko sa Pangulo na. Apostol sa Una sa papa. Ang imong tuwa ang dili ang Apostolika. Santo Papa, kundi Ang ang mga unang apostol. Apostolic succession na. Si Pedro may una sa papa. di nga mga angkol mata katoliko ta nga di mi namungkog sa to papa. Mo na pagutana. Apostol ba? Kapangulo ba? Nakasabot ko sa apostolic succession. Mabitaw ka kasabot kay wa kay sa papa. Ako kang pasabot ko sa apostolic Wa kay succession. sa papa. Katawan sa iyo ba? Ako kang pasabot. Wa may sabot ko sa apostolic succession. Ikaw nilo kasabot wa kay sa papa. Katoliko mo. Na wa mo kay sa papa kasi sa papa ni mo ron. Ang santo